Cris D Hilario and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa video na to, i-click lang ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Ang lulutuin natin ngayon ay nilagang baboy. Maghiwa ng repolyo. Hiwain sa apat ang patatas. Hiwain ang pechay. Balatan at pinuhin ang 5 pirasong bawang. Balatan at hiwain sa apat ang sibuyas. At ito ang mga ingredients. 1/4 na repolyo, 1 medium size na sibuyas, 5 pirasong bawang, 1/4 na patatas, 10 pesos pechay, patis, durog na paminta, siling haba, at 1/2 pork liempo. Isalang ang pan sa kalan. Pag mainit na ang pan, lagyan ito ng cooking oil. Igisa ang sibuyas. Isunod ang bawang. Pag golden brown na ang bawang, ilagay na ang kalahating kilong pork liempo. Lagyan ng 1 sandok na patis o ayon sa gusto ninyong lasa. Haluin ito at takpan. Pag kumukulo na, haluin ito at buburan ng durog na paminta. Haluin, takpan at pakuluin ulit.
Pag kumukulo na, lagyan ito ng 4 na mug na tubig. Haluin, takpan at pakuluin ulit. Pag kumukulo na, ilagay na ang patatas. Pag malambot ng patatas, ilagay na ang hiniwang repolyo. Isunod ang pechay. Ilagay ang sili. Takpan at sandaling pakuluan. Happy eating! Thank you for watching, guys! Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Please like and share. Bye!